Hello guys! Welcome to my channel, Simply Chi For today's video guys, ay gusto pala reflex ang aking mga tinindahan not to brag but to inspire sa mga nagbabalak magtayo ng sari-sari store. Way back December 2019, nang nagumbusa ako magbukas ng mong tintindahan sa harapan ng aming bahay. At tiinan lang ang customer ko kasi bago lang ito subdivision namin. And hangga naman ay bakanti pa rin ang mga bahay sa harapan namin kasi nahuli itong tirahan compare sa ibang street na puno na ng mga nakatira. So yun nga, nag-start ako sa puhunang 17,000 pesos. Kasama na ang bayadja sa case ng mga soft drinks at fair horse. At tigil isang case lang ang binili ko at po yung 17,000 pesos, nakabili ang iba't iba mga items kahit tigil ilang teraso muna. Nasta meron at araw-araw ako -araw nanginmili nun. Pag may benta na ay ipapamili ko na ulit para lang di mawala nasta staff kasi nga paunti-unti pala ang kayang bihin. So gadoon na nga na yun noon araw-araw. At ito na nga, makalipas ng ilang taon, ay napansin namin na ang tiyunti na lumalago o dumadami ang aming paninda. Napakasarap sa pangiramdam na makita mo, nag improve na ang tindahan na iyong pinaghirapan. Kaya so, yes, sa mga nagbabalak, magtayo ng tindahan, ay huwag kayang panghinaan ng loob, guys. Stay positive lang at lagi kayo. Lagi rin yung isipin na balang araw ay lanago din ang inyong tindahan. Hingin ang gabay sa Diyos at patuloy na pagtsagaan ang pagbubukas ng tindahan araw-araw. Tips ko lang, kapag bago pa lang ang inyong tindahan, ay kung maaari ay huwag niyo muna ang ng tubo ang inyong tindahan para mapaikot niyo pa ang pera at tumamit pa ang inyong mga paninda. Kung nakikita niyo na stable na ang inyong tindahan, ay pwede na kayong kumulot sa tubo ng inyong tindahan. Yan guys, ang sikreto ng pagpapalago ng tindahan. Isa pang tips hanggat maari ay bawal ang utang para maproteksyonan mo ang iyong puunan sa pagkalugi. Alam niyo ba guys, nabilang lang ang aking mga customer. Pero napapasalamat ako sa Diyos kasi sa ilang taon ng pagtikinda ko ay nakapagpundar ako ng ref at chiller na magadamit sa pagtikinda at unti-unti na din nadagdagan ang aking mga marinda kagaya ng exclusive lights, payload, bigas at free cash. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa Diyos sa so patuloy na bihaya na binibigay niya. At kahit na marami na anak ang susilputan ng mga tindahan, ay di tindahan. pa rin nawawala ng penta ang aking tindahan. Basta fokus ka lang sa iyong sariling tindahan at lamin mong pasalamat sa Diyos. Dahil naniniwala ko na bawat tindahan ay mayroong panyapanyang blessings, kaya din mo pailangang magkipagkompetensya sa iba, mukos ka lang sa sarili mo dahil kagaya mo, ay gusto din nilang kumita at makuturo mo sa hanap buhay ng kanilang asawa. At syempre, thankful tayo sa mga suki na batuin na sumusuporta sa ating negosyo, kung di dahil sa kanila ay nilalago ang ating tindahan. Kaya mo nating mapagbababa at patuloy na magpasalamat. So yan lamang guys sa aking muntiing tips. Sana makatulong sa mga nagbabala pang bupas ng tindahan. Thank you all guys for watching. See you on my next video.